Saan yung restaurant? Saan yung restaurant? 350. Saan na Okay. Uy, salamat kayo. Hello, hello. Okay, close the door. Hello po. Okay, guys, siyang sulod. Okay na yung monitor ang biya ka mute lang ganyan siya. Outlaw of DC Clan, music, huli ka pero di ka kulong. Hi. Oo nga, kasi nagkakaproblema ako sa laptop ko. Pag nag-enter ako, go to live, nag-response. Oh, snap! Jelani, hi to you, my sister. Hello. Good afternoon over at Balamban, Cebu. Good afternoon sa itong mga ka-friendship diha. Yes, welcome po sa bahay ni Ate DJ Kyla. Hello, good afternoon everybody. Gawa sa dito. Kaya magpuan na siya. Mag-echo na siya. Outlaw of DC Clan Music. Hi, Miss Ganda. Wow, charot ha. Over ka naman, makareact. Ayan, nang lalog ka. Ayun, ang lalog. Anong lalog ka? Sister Jolaini Pahayahay, don't forget to do thumbs up. Okay? Parang naki-thumbs up. Parang bumalik sa pagkabata. Okay, hello, good afternoon once again. Ako, mga kaibigan, meron po akong pakulo, outlaw. Huwag kang umalis ha. Don't forget, thumbs up ko, nasaan na? Ayan. Naku, nahuli talaga ako. Pasensya na guys. Kanina before nag 3 o'clock, talagang naka-enter na sana ako, naka-ready na ako. Kaso, yung laptop ko, nagiging balimbing siya. Oo, minsan kasi, pag nag-enter na ako, nagla-live na ako, nag-LS na ako, okay lang, dire-diretso na kapag ini-enter ko na go to live. Ngayon, minsan, siya, sinusumpong. Yan yung sakit. Simply Eve Channel, hello, Dan Thumbs Up host. Wow, thank you so much. Cici, good afternoon to you. Ayan, may ginagawa ka ba, Cici? Baka naman, busy ka dyan. Play mo na lang ako, Sisa, pag may ginagawa ka, Simply Eve Channel. Good afternoon. Ayan, to my sister, Jolaini Pahayahay, i-support mo si Simply Eve Channel. Yan, mga mababait yan, mga palangga. Yeah. One of the reason na nag-LS ako kasi sila yung dahilan, sila yung nag-encourage ni ate mo na mag-LS. Ayan. My sister Jolaini Pahayahay, hello. Ilan kayo dyan? Nandyan ba si Andro diya, Day? Live? Si Andro, nakakuan siya karon. Naka-online siya. Outlaw of DC Clan, hihilagi tayo na papanagpo na walang kita nakita, charot. Hello, good afternoon. Once again, Outlaw of DC Clan Music. Good afternoon and welcome sa ating LS. Ayan. Kapag Bisaya talaga ako always. So, hatag doon na sa ako ate, kanang cellphone. I-mute lang siya, i-mute. Okay, don't forget to do thumbs up, guys. Kanina po, may nag-ELS na Ayaw lang si Radi ang door, chay. Kay Kuan, murag, init ka ay siya. Ayaw lang si Radi. Sabi ko, don't close the door. Hindi nakaintindi, don't close the door. Okay, Day, taga-diin ka, Day. Ako taga-pindot. Anong taga-pindot? Ihatag sa ko ang cellphone, de. Sister Jolaini Payay, don't forget to do thumbs up. Ayan. Thumbs up. And then, play mo lang ako. Kung nakagibungat, like,
pwede ka magkuan, i-play lang ko nimo sa imong city. Ayaw lang kuan. Okay? Ayaw lang siya i-off langga. Ako ang manghod. My sister di ay siya, Simply Eve Channel. Ako ang sister si July ni Pahayahay. Hello again. Good afternoon sa lahat po na andito ngayon. Sana po subaybayan po natin at sana patapusin niyo ako. Hanggang 5 p.m. kasi yung LS natin mga kaibigan. Everyday po. So dapat, hihingi ako ng tawad sa inyo kasi hindi sa natagalan ako ha. Kanina pa ako dito kasi yung laptop ko lang ang nagluloko. Dapat kasi sana yung content ng LS natin ngayon is all about makeup tutorial. Kaso, yung kaibigan kong Beke, hindi makapunta kasi medyo masama yung panahon dito sa amin. Kaya ayaw niyang maulanan. Ayan, iwas lang tayo or iiwas tayo ngayon sa pwedeng dadapong sakit, aki na. Ayan. Doble careful ta sa tuang kuan karon ha, mga kapalangga, mga ka-friendship kay kuan. Isud kaayo ang panahon karon. Kay kuan ni siya kay Denny. Kani? Okay, sige. Ayan po, pwede kayo mag-shout out ha. Taga ano po Outlaw? Taga Lanao del Norte. Yung malapit na city sa amin is kuan is Misamis Occidental, Uzami City, and nawala din. And Iligan City. Ayan, yan yung mga city na malapit sa sa lugar namin, Lanao del Norte. The pride of Lanao del Norte. Ibigyan kita ng jacket Outlaw. Alam ko na mabait ka eh. Outlaw, di ba wala gabi si si Gigi Star? Lagi kong inaabangan si Gigi Star. Kasi di ko siya parang hindi siya nag-LS, no? Outlaw, good afternoon to you. Asan ka na ba? Andyan ka pa ba, Outlaw? Huwag kalimutang mag-thumbs up. Oo nga, hindi po. Yun. Taga-asa man ka, Outlaw? Outlaw, hi! Sabi ni Simply Eve Channel. Hi daw sa'yo, Outlaw. Oo nga po, hindi na siya nag-LS. Oo nga. Alam nyo, nag-i-enjoy ako pag pinapanood ko si Gigi Star. Talaga. Kahit may edad na siya, Outlaw, di ba? Parang napakayang pa niya tignan. Talagang malalaman mo na parang wala siyang dinadala or pinapasa na problema. Ayan, so sana makapunta si Cindy. Sino ba 'yon? Basta si Cindy, kanina nag-LS siya. Puntahan niyo siya, guys, kung hindi niyo pa nakilala si Cindy. Kasi pag yung mga nag-LS minsan, piniplay ko lang, tapos kasi may laptop at cellphone kami dito. Kaya yung ginagamit ko na iba, pinag-open ko sa ibang nag-LS. Para naman may talagang makapangisda tayo araw-araw, di ba? So, minsan kasi, sa mga kadikitan natin na nag-LS, yung iba is kadikit na rin natin. So, merong mga bagong dumating, pero iilan lang. So, dapat talaga tiyagaan lang. Nagtiyaga ako kanina, nakapunta ako sa LS ni Cindy. Basta isa siyang parang isa siyang kalahi ni tribo ni Rihanna, ano ba 'yon? Parang Black American. Oo, napakabait niya. Lagi na lang siya thank you so much. At saka pinapakanta ko siya kanina. Siya yung hinihintay ko ngayon. Sana makapunta siya kasi ang dami-dami niyang bago, mga kaibigan. Kung hindi pa kayo nakapunta sa kanya, puntahan niyo minsan. Cindy, ita-type ko ha. Iwan ko lang kung anong kasunod. Basta ito, i-type niyo ito. Baka makita niyo. Cindy. Sandali. Mag-view ko ba siya? Cindy. Ayan, Cindy. Ang dami-daming pumasok sa kanya.
na alam kong medyo hindi pa natin siya na nadikitan. Oo nga, hindi po. Oo nga po, hindi na siya Gigi Star, kung saan ka man ngayon ate, kung ano ba, kung may makaabot man sa mensahe na ito, naku, namimiss na po kita. Kasi dalawa silang pinapanood ko overnight. Si Simply Eve Channel at saka si Gigi Star. Yan, minsan pag pumupunta ako kay Gigi Star sa cellphone ko, piniplay ko naman si Simply Eve Channel sa laptop ko. Ayan. Ayan, talagang supportahan lang tayo mga kaibigan na kung meron kayong ginagawa, pwede naman i-play natin, di ba? Simply Eve Channel, hi bebe ko, naunahan mo ako sa pagbati. Wow, magka-bebe ba kayo? Talaga, magka-bebe kayo? Alate, Simply Eve Channel. Bebe. Alam niyo, ang galing-galing magluto ni Ate Simply Eve Channel. Simply Eve Channel, ilang taon ka na po ba? Baka magka-age lang tayo Jenny Falcon, hello po. Yes, hello, good afternoon to you, Jenny Falcon. Hi, salamat sa pagpunta mo dito sa aking LS. I hope guys, tuloy-tuloy lang ang ating pagsusuporta kay DJ Kyla kasi it's my 4 times na po sa pag-ELS. Ayan. Shout out po sa lahat. Nako, binabati kayo lahat ni Jenny Falcon, mga kaibigan. Outlaw, DC Clan Music, Simply Eve Channel. To my sister, Jelaine Pahayahay. Ayan, binabati kayo ni Jenny Falcon. Jenny, bibigyan kita ng Jean. Bibigyan kita ng jacket. Ayan, kasi lagi kitang nakikita. Every time na may nag-ELS, alam ko, lagi tayo nagpang-abot doon. Ayan, tsaga-tsaga lang talaga mga kaibigan. Nice meet you here guys in YT. Yes, hello. Kung meron ka pang hindi ka dikit dyan, Jenny Falcon. Ayan, pwede mo nang dikitan. Basta dalaw lang po tayo doon sa kay Cindy, paminsan-minsan. Parang magkasabay sila una si Kuya Edwin. Ayan, una si Kuya Edwin mag-LS, tapos pwede naman kayo mag-new tab, di ba? So, i-open nyo lang yun si Cindy. Nalimutan ko yung hindi ko ma-view dito. Nalimutan ko, basta, nandun yun sa ko. Kasi magkadikit na kami. Ibigay ko po sa inyo mamaya. After ibibigay ko, nyo lang, balikan nyo na lang itong LS ko. I-message ko mamaya. Okay? Ayan, don't forget to do thumbs up, guys. Thumbs up nyo na, dikit nyo na. Yan, hintayin natin sino pa bang wala dito? Si Kuya Edwin, si Zen Twinkle Koy. Alam ko kasi nag-ELS ngayon si Virgie's Journey. Ayan. Nag-ELS siya ngayon. Talagang magkasabay kami. Sa Pinas po, saan po kayo ma'am? Sa Pinas? Naku, andito ako sa Lanao del Norte, Mindanao, Langga, Jenny Falcon, Mindanao ako, tapos nasa Lanao del Norte. Tubod, Lanao del Norte yung complete address ko. At saka yung malapit na city sa amin is Ozamis City, Misamis Occidental, and Iligan City. Ayan. Kamsakda na po, salamat kaayo, Jenny Falcon, and Outlaw DC Clan. Simply Eve Channel, baby ko, nawala ka na. Baka busy lang yun. Alam ko nga dyan lang yan si Simply Eve Channel kasi napaka-supportive niyan. One of my mentor, ayan. Bakit sinabi kong mentor? Kasi sila yung nagpapa-encourage sa akin na mag-LS. Sila ni Zen Twinkle Koy, ni Kuya Edwin, hi Jamil Panganiban. Shout out na lang natin, baka makapunta sila ngayon. Tatawagin natin guys, baka may makareport. Malayo po. Okay, malayo. Saan ka ba ngayon, Jenny Falcon? Para masabi ko talaga na malayo kami. Kasi po, kung basihan natin ang Luzon, talagang napakalayo. Kasi pag bumabiyahe ka, parang 2 days and 3 nights and 2 days pag bumabiyahe ka from Manila hanggang dito. Ayan,
Thumbs up na po. Jeannie Paupon, once again, maraming salamat sa pagdalaw mo. Sana huwag kang umalis ha, kasi may mga papremyo ako at itatanong ako mamaya. Okay? Jeannie Paupon, malayo po. Hi, Jeannie Paupon. Wala pang laman bahay mo. Paano ako makakapag-iwan ng bakas sa'yo? Sabi ni Outlaw of DC Clan Music. Naku, wala po bang laman? Jeannie video po. Yes. Yes, Jeannie Paupon. Lagyan mo ng laman yung bahay mo para may makakomment sa'yo. Ayan, hindi mo kasi malalaman na may kadikit ka kapag walang nagko-comment. Sa Malta, Europe po ako, ma'am. Naku, dyan ka na po naninirahan, Jeannie Paupon. Ang layo mo pala, sa Malta, Europe po ako, ma'am. Dito lang ako na commute lang, medyo busy-busyhan pa. Yeah, sure, sister, Simply Eve channel. Go, Sisi! Don't worry. Alam ko, pare-pareho tayo busy pag may araw pa. Jeannie Paupon, meron po akong videos. Baka Outlaw DC Clan, baka pindutin mo lang yung videos niya. Baka walang recent upload na video, pero talagang may video. Baka may video naman. I-click mo lang yung video. Meron po, unahan na kita. Okay. Sige, unahan mo na Jeannie Paupon yan si Outlaw. Outlaw of DC Clan Music. Mabait yan. Lagi yung pumupunta sa LS, yan si Outlaw. Pag may nag-ELS, at saka mabait siya. Charo. Yan, lagi yung pumupunta. Sandali lang ha, meron lang akong nire-replyan. Yan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Sa videos, may bago po ako upload yesterday. Wala po, laman. Easy gamit ko eh. Kinakalkal ko na. Kalkalin mo ng maigi. Baka nakatago lang. Baka naman tinatago mo, Jeannie Paupon. Nasaan na ba yung sister ko? Hindi na naka-komento. Ayan ma-disco light sana tayo. Kaso iniiwasan ko magpa-play ng mga Budots remix, mga pa-disco na song, kasi baka naman mapalo ako or ilaglag ako ni Lolo. Ayan. Nasaan na kayo si Ate Janet Diaries? Hindi pa nakapunta, guys. Ayan, Outlaw of DC Clan. Supporta lang po ako lagi, ma'am. At baka nandito sa LS ang forever ko. Ayan, ako. Uy, baka naman, in a right time, in a right person will come in a right time and in the right place. Kaya, malay mo, baka andito si forever mo. Pero alam mo, Outlaw of DC Clan, hindi ako naniniwala sa forever. Bakit? Tanungin mo muna ako bakit. Tanungin mo ako kung bakit. Bakit hindi ako naniniwala sa may forever? Yan. Sige, tanungin mo ako. Sinong gusto magtanong dyan? Huwag niyong kalimutan na mag-thumbs up, guys. If you love me. Hi, bakit? Hindi rin nakatiis. Yan kasi bakit? Alam mo kung bakit. Alam mo naman ang buhay ng tao ay hindi forever, di ba? Char! Yeah, panalo ako! Bakit hindi ka naniniwala? Kasi ang buhay ng tao ay hindi forever. Kaya, hindi forever na magsasama kayo. Hindi naman sa hindi forever na magkahiwalay kayo. Hindi lang forever kasi hindi forever yung buhay ng isang tao. Yun yun! Yun yun! Ayan.
Hi, my sister. Asan ka na, Sister Jolaini? Shout out sa iyo, Langga. Asan naman ka? Thank you there. Kantahan ko kayo guys para hindi naman tayo ma-boring. Yan. Baka naman hindi ako ilaglag ni Lolo. Ako naman ang kakanta eh. Yan, ano lang. Maghahanap lang muna ako ng background. Ano lang, hinaan ko lang yung background music ko para lang makakanta ako guys. Pero pasensya na, parang may sipon kasi ako ngayon eh. Yan. Hinaan ko na lang. Sandali. And guys, huwag kalimutan mag-thumbs up ha. Yan, kakanta ako for you. Ang kakantahin ko guys is I Love You Goodbye. Para sa lahat na nag-I love you pero nag-goodbye rin sa huli. Wish I could be the one who could give you love, the kind of love you really need. Wish I could say to you that I always stay with you. But baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you. I know I'd only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Paring abay, hello sa'yo. I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You need someone who'll be the one that I could never be. Who'll give you something better than the love you'll find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a crime. I know I'd only hurt you. Sakit naman yan. I know I'd only make you cry. I'm not the one you're needing. I love you. Goodbye. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you. Oh, I don't wanna leave you. Baby, it tears me up inside. But I'll never be the one you're needing. I love you. Goodbye. Yan po mga kaibigan. Kahit po medyo talagang paus po yung buses ni DJ Kyla, pero para po sa inyo, gusto ko lang po talaga na mag-enjoy tayo sa LS.
Yan po, ilabas po natin kung ano man yung dinaramdam natin dyan, kung ano ba yung mga pinapasan natin, mga hinanaing natin, mga hinanakit natin, mga kaibigan, dahil sa crisis ngayon, dahil medyo bored ka na, kasi nga naka-quarantine. Naku mga kaibigan, you need to shout out. Dapat ilabas po lahat ng andyan sa loob mo. Alam niyo po kasi bumibigat lalo pag dinadala niyo po, pag pinipigilan niyo. Kaya better na i-shout out ninyo kung ano ba yung nararamdaman niyo. At kung meron man kayong galit sa isang tao or meron kayong mga reklamo sa isang tao, mas maigi po na kausapin niyo siya. Ayan. Especially kung ka-partner in life mo na. Talagang wag mong damdamin kasi pag ikaw ay napuno na, doon na talaga ang sobrang bagsak. Ayan. Masama po pag sobra. Masama na po talaga mga kaibigan. Ako ay naniniwala na pag sobra talagang masama na po. Kaya kung meron kayong mga hinanakit dyan, especially to your ka-partner in life, naku guys, sabihin niyo na po. Huwag niyo nang itago. Ilaglag mo na ang dapat na ilaglag. Ayan. And magbabasa na tayo guys. Wow, nice song ma'am. Yes. Nice talaga ang song na I love you goodbye. Para yan sa lahat ng I love you na akala mo ay para talaga siya sa iyo, pero sa huli din po ay nag-goodbye. Kasi nga po hindi habang buhay or hindi tayo habang buhay na nabubuhay. Walang forever kasi hindi forever yung buhay ng isang tao. At saka may forever sa pagmamahalan kung tayo ay talagang tunay na nagmamahal sa tao na yun. Walang forever na pagmamahalan kung ikaw ay parang chill-chill lang, parang iniisip mo lang na maligaya ka sa ngayon. Tapos kung may ma-encounter ka na problema, parang bumagsak na yung pagmamahal mo sa kanya. Doon din yung bagsak mga kaibigan, ang hiwalayan. Ganyan. May hugot. Nako talaga. Paring Abay, hello to you. Ayan, may bago tayong kasama mga kaibigan, si Paring Abay. Galing po, Jenny Falcon. Wow, nice song ma'am. Outlaw Bisikan. Ayan. Ganda pala boses ni Ma'am Host. Wow, maraming salamat. Kahit na hindi ako nakamic. Ang pangit, para sa akin, pangit yung boses ko pag hindi ako nakapag-mic. Yeah, yun si Outlaw, Dizzy-Clan. Jenny Falcon, didikita na po kita. Wow, salamat. What about Paring Abay? Yay! Paring Abay, good afternoon to you. Thank you for visiting my LS. Wow, nice po, Outlaw, Dizzy-Clan. Galing naman. Paring Abay, shout out sa kapitbahay ko. Ibalik mo na yung talaga? Ibalik mo na yung brief ko. Ano ba yun? Sandali lang po ha. Ibalik mo na yung brief ko na nahulog sa sampayan ko na tinangay ng inyong aso. Kaya pala, kasi baka naman mabaho yun. Kaya tinangay ng aso. Paring Abay. Paring Abay, Bisaya ka ba? Yan, hello, good afternoon to you. Paring Abay, wala talagang forever. Yes. Naniniwala ka pa rin ba sa Naniniwala ka rin pala sa walang forever, Paring Abay? Simply If Channel, Paring Abay, visit ka naman sa LS ko mamaya, 9 p.m. Pinis time. Ayan, Paring Abay, puntahan natin si Simply If Channel. Naku, napaka-supportive niyan, Paring Abay. Paring Abay, sabi niya, sige po, Simply If, try ko po makarating. Naku, huwag niyo nang itry, Paring Abay, talagang gawin mo. At very supportive, hindi ka magsisisi niya ni Simply If Channel. Talagang napaka-supportive niyan. Si Roel Gaming din, nag-LS. Naku, Roel Gaming, pasensya na, naku. Shout out, ayan po, sa hindi pa po kadikit ni Ate Janet Diaries. Siya ay aking cousin po, mga kaibigan. Si Ate Janet Diaries. Shout out sa lahat, sabi niya. Paring Abay, yay! Yay, talaga? Well, thank you so much, Paring Abay. Outlaw Dizzy-Clan, yay, nandito na yung baby ko, Simply If Channel. Ayan, may namumuong pagmamahalan sa isang LS lamang. Yan ay, charot. Tanaw, mini mo karon akong mga kauban. Wow, thank you so much. Ako ang igagaw, Janet Diariste. Ano ba, kanang day off ni mo karon te? Hello sa lahat na nasa Hong Kong po mga kaibigan, especially sa mga lahat ng kasamahan dyan ni Ate Janet.
Ayan, Janet Diaries po mga kaibigan, huwag natin kalimutan, puntahan po natin ang kanyang bahay at suportahan po natin sa hindi pa po kadikit dito. Puntahan na po natin mga kaibigan at sure ako na doble ang balik sa inyo kay Ate Janet Diaries po. Okay, paring Abay, maaga kasi akong nakatulog. 3 a.m. kasi ako gumigising para sa trabaho. Ayan. Anong trabaho mo dyan? Asan ka ba ngayon paring Abay? Simply Give Channel ha, Outlaw. Hello, Outlaw. Nako, Outlaw lang, hindi bebe. Simply Give Channel, okay, paring Abay. Ayan, Janet Diaries. Yes, day off na ako. Wow, so daghan mo diha karunte. Don't forget to do thumbs up, guys. Ayan, ayaw kalimti akong thumbs up, Ate Janet. Careful, Ate Janet, ha? Especially sa mga kauban diha. Ayan, Simply Give Channel. Ayan. Paring Abay, nasa Tarlac po ako. Okay. Pero hindi ka Bisaya, paring Abay. Ayan, sino sa inyo na hindi pa kadikit kay paring Abay, puntahan na natin ang kanyang bahay, guys. At huwag niyo pong kalimutan na dapat sakto ang inyong komento doon sa video na pinapanood niyo, guys, ha? Huwag niyo kalimutan kasi kahit na nakadikit kayo, ilalaglag yan ni Lolo. Hindi yan counted, mga kaibigan. Dapat talaga fit yung komento nyo, yung comment nyo po, dapat swak doon sa video na pinapanood nyo. Okay, Janet Diaries, thank you, Kasan DJ Carla, yung kanta mo na Lani ni Saluchagi, tanaw na mo tanan, nice daw kaayo imo song. Wow, thank you kaayo, te, very supportive. I hope na magsuportaan tayo. Ayan, kami po ni Ate Janet Diaries, mga kaibigan, alam niyo po bakit trying hard kami na gusto talaga namin sa YT kasi pag papalain ni Lord na kami po ay, alam niyo na yon, yung bahay natin lalaki at saka pag talagang may may pondo dahil sa pagwa-YT, pag ALS or kahit na kami po ay mag-create ng isang charity dito sa amin sa Lanao del Norte or kahit na mga person of disability, yung mga solo parent, ayan po, sa dapat tulungan, ay dapat po nating tulungan. That is why, nagpursige kami ni Ate Janet para kami, buong puwersa, naggagawa kami ng isang charity, mga kaibigan, to share the blessings na kung tayo po ay i-bless ni God. Ayan, shout out Simply Eve Channel coming from Janet Diaries. Hello, Simply Eve Channel. Janet. Ayan, nagkukumustahan na sila. Simply Eve Channel, enjoy lang, happy lang, enjoy YT. Yeah, talaga, enjoy po natin kung ano man yung ginagawa natin sa YT, guys. At dapat din, ito din isa itong natututunan ko sa YT. Dapat din, in once a week, makapag-upload man lang tayo ng video para pag yung bumisita sa atin, kung may bago tayo, at least dagdag yun sa WH natin, di ba? So, kailangan talaga once a week, kung nasanay na tayo once a week, nakapag-upload tayo ng mga 3 video, 2 video in one day, or alternate, may ma-upload tayo na video, dapat po. Kasi yung mga nakadikit na sa atin, papanuorin po nila yun, yung mga bago nating video. Kaya consistent lang sa paggawa ng video at pag-upload. Thanks po, paring Abay. Basta po mag-iwan ng bakas para makabalik ako. Yeah, sure. Ayan, Outlaw Bisiklan. Ayan, paring Abay, mag-iwan ka ng bakas. Don't forget na kung tayo po ay bibisita ng isang bahay sa didikitan natin, dapat talaga mag-iwan po tayo ng komento at mag-thumbs up po, mga kaibigan. At saka kalampagin niyo po yung kampana para talagang swak na swak, walang maiiwan. Ayan, mga kaibigan, ha? Yan, sa hindi pa po nagdidikitan dito, dikit-dikit na po, mga kaibigan. Meron akong hinihintay. Don't worry, mga kaibigan. Yung sinasabi kong Cindy na isang, parang isa siyang Nigeria or Black American. Basta, parang lahi siya ni Rihanna, mga kaibigan. Nako, ang dami kong bumisita sa kanyang LS. Alam kong hindi pa natin yun mga kadikit. Kaya, don't worry, mga ka-friendship. Yung mga dito, yung mga nagbibisita or bumibisita sa aking LS, isa shout out ko doon kay Cindy. Si Cindy ay mga kadikit niya, mga foreigner po, mga kaibigan, mga mababait. So, ayan basta umaga po siya nag-ELS. Magkasunod lang sila ni Kuya Edwin.
Maaga kasi ako. Yes, hello. Ginny Paucon. Ayan, playing ka lang. Oo, tama po. Ako enjoy ako sa LS basta nandyan, bebe ko. Simply If channel. Grabe talaga to, oh. Ayan. Simply If channel. Ano, single ka pa po ba, sis? Ilang taon ka na ba, sis? Refresh duty kasi po ako. Yeah, sure. Wow, thank you kaayo. Thank you sa pagbalik mo, Ginny Falcon. Paring Abay, Outlaw DC Clan Music, dan po. Full package with Kalimbang. Talagang ganyan. Good job, paring Abay. Ganyan na mga kaibigan, hindi lang basta-basta tayong bisita or dumikit doon sa bahay niya. Dapat kalimbangin yung bell at saka magkomento na swak doon sa video na pinapanood niyo po mga kaibigan para sure na hindi mailaglag ni Lolo. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng bumisita. Sa lahat po ng 7 thumbs up po. Sa hindi pa po naka-thumbs up, please do it now guys. At saka sa 5 tao or 7 tao na andyan ngayon. Maraming salamat po mga kaibigan. Paring Abay tapos na no skip ads for year. Wow! Wow! Bigati na pala ito si Paring Abay. Okay. Paring Abay, Janet Diaries, playing na po ako sa Happy Mother's Day sa lahat ng bayaning mama dito sa Hong Kong. Namigay ako ng chocolate love number 13. Wow! Ganda naman. Yung talaga ang dapat, talagang pinapanood ni Paring Abay before siya nagbakas. Talagang ganyan. Maganda yan. Good job, Paring Abay. Hindi ka naman pala basta-basta. Kasi may harang ka na. Ayan mga kaibigan, maraming salamat po sa bumisita dito once again kay Simply Channel, Janet Diaries, kay Outlaw of DC Clan, Outlaw of DC Clan Music, kay Paring Abay, also kay, ano pa ba to? My sister, Jolaine Pahayahay, hello to you, good afternoon. Asan ka na ba sis? Huwag mo kong kalimutan, Ginny Paucon, good afternoon. Maraming salamat ha. Maraming salamat po sa suporta niyo mga kaibigan. And don't forget and don't worry because tomorrow in the morning, pag nag-ALS na yun si Cindy guys, kayong lahat, inilista ko dito may lista ako dito. Dinagdag ko lang yung outlook. Yung hindi nakapunta kahapon. Yan, isa-shout out ko kayo kay kay Cindy. Yan. Ano pa ba dito? Sir, Paring Abay, maya-maya ko na balik para kapit na kapit talaga. Char lang. Outlaw Bisiklan, sabi ni Outlaw Paring Abay. Maya-maya lang daw siya balik para kapit na kapit. Janet Diaries, Paring Abay, tapos na, okay. Janet Diaries, ayan. Paulit-ulit na lang ako, ano ba to? So, mga kaibigan, lahat po ba ay nag-thumbs up? Kasi may itatanong ako ngayon. May pakulo po ako ha. Ayan. So, kulaan nyo lang. Ito po ay 2 hours na ipi-play yung video nyo. Ayan, dagdag ito sa ating WH mga kaibigan. Ayan, magpa-premyo ako ng WH. So, ito po yung, magpapahula lang po ako. Ayan, kahit na anong bagay na, about pampaganda. Ayan ha, ito yung clue. Mga bagay na about pampaganda. So, isa po siyang bagay na pampaganda sa ating mukha. Ayan po. So, ano siya? Yan yung makeup. Ayan, go na. Type G kung go na tayo, guys. Type G. Ayan, si Paring Abay, Grabe to si Paring Abay. Dalawang oras sa WH ito na ipi-play ko yung video nyo. Don't worry guys, kasi mag-screenshot ako na piniplay ko yung video nyo. Bigyan nyo lang sa akin yung messenger ninyo ha. Yung FB account niyo para i-send ko through messenger na talagang piniplay ko yung video nyo. 2 hours po ito mga kaibigan. Ayan, babasahin ko na. Anong bagay
Ang meron ako dito na ginagamit sa mukha. Ayan. So, sabi ni Paring Abay, makeup, hindi. Paring Abay, lipstick, hindi. Outlaw of Disiklan, magpapakulo si ma'am. Sakto, kape tayo. Mahilig ka pa sa kape, Outlaw of Disiklan. Paring Abay, eyeliner. Porket ba nakapag-eyebrow ako? Porket ba ano? Ayan, Paring Abay, eyelashes. Nako, hindi po. Outlaw of Disiklan, music. Sabi niya, sabon. Sabon, hindi. Hindi siya for, hindi siya para sa tubig. Ayan ha, may clone na kayo. Ayan, ang clone ninyo mga kaibigan, hindi siya para sa tubig. Siya po ay isang bagay na para sa mukha ng isang tao. Mukha lang ha, buti nga sinabi kong mukha kasi kung parte ng lawas, parte ng katawan, ang dami-dami niyong isasagot at saka matagal pa bago niyo masagot yun. Ayan, makeup, lipstick, magpapakulo si okay, eyeliner, eyelashes, mali po, sabon, eyeshadow, headband, earrings, powder, nako, pulbo, nako, munti ka na. Ayan, isip-isip pa mga kaibigan, ano ba ang gamit natin para sa mukha? Yan, especially sa mga babae. Ayan. Ayan po, babae at lalaki gumagamit din ito. Ayan. Go, go, go! Go, go, go! Pulbo, Paring Abay foundation. Naku, malapit na talaga! Malapit ka na, Paring Abay. Pilis-pilisan mo lang. Naku, mga kaibigan, huwag pong kalimutan mag-thumbs up, guys. Naku. Ayan, 2 oras ito, mga kaibigan. 2 oras na ipi-play ko ang inyong video. Sayang naman yung WH na to. Yan ha. Hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkalayaan mo. At sa gabi, sinong tuduyan sa'yo? At sa umaga, ang hangin na hahaplo sa'yo. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo nadama itong pag-ibig kong handang ibigay kahit pagkalayaan mo. Ayan. So ano na ba? Magbabasa na tayo, guys. Ayan, foundation. Paring Abay, harina talaga. Ayun, magmumulto na yun, Paring Abay. Ayan, harina, face powder. Malapit na dun sa face powder. Malapit na sa foundation, mga ka-friendship. Na isip-isip na lang talaga. Isip pa more. Ayan, kanina pa ako naka-thumbs up host. Wow, maraming salamat sa iyo, Ate Janet Diaries. Ayan, si Jenny po, naka-play lang po. Paring Abay, baking powder. Bakit yung ano ba? Magiging putahe ba ito? Mag-bake ba tayo sa mukha? Ayan, cornstarch? Hindi. Outlaw of DC Clan music. Facial moisturizer. Nako, hindi. Paring Abay, wag na po kayong lumayo doon sa face powder at saka sa foundation. Wag po kayong lumayo doon, mga kaibigan. Facial moisturizer, hindi. Harina, hindi. Moisturizer, hindi. Nako, hindi. Wala sa ako maisip. Wala sa ako maisip. Mag-isip ka dyan. I know you can do it. You can do it. I know you can do it. Para na tayong si Dora nito. Ang init dito sa Pinas, guys. Grabe, ayan, oh. Nag-oily na naman. Parang napakakintab ng noo ko. Ayan, iskinol. Porket pa makintab yung noo ko, DC Clan. Outlaw talaga. Ayan, mag-isip muna kayo at kakantahan ko kayo. Hi, Nax! Ayan, huwag kalimutan mag-thumbs up, guys, ha?
Ayan, anong bagay na meron ako ngayon na ginagamit sa mukha? Ayan, anong bagay ang meron ako ngayon na ginagamit sa mukha? Especially ginagamit ko sa mukha. Hindi niyo po ba naisip? Ayan, oh. Nag-o-oily na ako, guys. Grabe naman, intindihan niyo yung sinasabi ko. Nandun lang lahat sa sinasabi ko, guys. Yung sagot. Nandun lahat sa sinasabi ko. Minamahal kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Yeah. Huwag ka sanang lumuha. Sana'y intindihin, ito ang dapat nating gawin upang magkakilala pa, nang malaman kung tayo ay para sa isa't isa. Huwag mong pigilin ang damdamin sa aking pagkawala. Makahanap ka bigla ng ibang, ngunit baka tatandaan na mahal pa rin kita, pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. At ang panahon at ang oras ng aking pagkawala ay para rin sa ating dalawa. Yeah. Ayan. Purya gaba pala yung boses mo, Mamos. Film R, good afternoon to you. Ayan, oil remover. Oil remover? Grabe naman to si Kim Film R. Yan, mamaos kasi ako. Mamaos yung boses ko. Kahapon, nung nag-start ako, pangalawang araw ko na mamaos na, namamalat na po. So, babasahin na po natin yung mga sagot nyo, guys. Ano bang meron dito? Outlaw DC Clan, moisturizer, wala ako maisip. Iskinol, thumbs up here, BJ lang ako, ma'am, haka, may ginagawa lang. KM Film R, salamat kaayo, thank you so much, KM Film R, yan, thumbs up done, and purya gaba pala yung boses mo, ma'am host, yan, purya gaba talaga, ayan, and Outlaw DC Clan, oil remover, ako hindi po, malapit doon, nako talagang napakalapit mo na, Outlaw DC Clan. Oil remover, paring abay face mask. Nako, hindi. Parang lumalayo na si paring abay face mask. KM Film R, joke lang, ma'am host. Ma'am, ang pagbasa, wag kang hihi. Ha? Ma'am, ang pagbasa, wag kang ang pagbasa, wag kang Paring abay of lotion. Nako, hindi po. Lumalayo po kayo, hindi po lotion. Ayan, malapit doon sa sa mga foundation, moisturizer, foundation, press powder, doon po malapit. Shout out po sa atin dito, Ginny Paucon. Sa hindi pa po kadikit ninyo mga kaibigan, dikitan niyo na po. Huwag kalimutan mag-iwan ng bakas kasi babalikan kayo niyan. Maraming salamat po sa 8 thumbs up at sa 7 tao na andyan po, nakasuporta pa rin po sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po. Thanks a lot, guys, for visiting my LS Now. Okay? Since sinasabi ko kahapon na mag-makeup tutorial. Ako, hindi po nakarating si Ayun, wow! Padapa ka sana, maraming salamat sa iyo. Thank you so much for visiting my house.
or my LS. Ayan, thank you. And RMMTV30, hello, shout out. Hello, good afternoon, RMMTV30. Good afternoon to you. Maraming salamat sa pagpunta kay Film R. Film R, madapa ka sana. Love you, bro. Mua, chup chup. Grabe to. Sino bang bakla sa inyo? RMMTV30. Let's support, guys. Maraming salamat po. Ayan, sa hindi pa po kadikit ni RMMTV30, dikit po natin mga kaibigan. Yung anak ko po, labas-pasok po dito sa aking room. Okay lang yan, okay lang. Asan ba si daddy? And let's support, guys. Madapa ka sana. Maraming salamat sa iyo, KM Film R. Ha. Ayan, sabi yan ni Madapa ka sana. RMMTV30, hello po, host. Yan, sagutin niyo po mga kaibigan. Anong bagay na meron ako ngayon na ginagamit sa mukha? Yan, host, support kita, bigyan kita ninja. Wow, maraming salamat po mga kaibigan. RMMTV30, good afternoon, maraming salamat. Kung meron man po, maraming salamat. Paring Abay Astringent. Nako, hindi po, lumalayo po kayo. Doon lang tayo doon sa dikit lang po tayo doon sa press powder at saka sa foundation. RMMTV, wow, bigay mo na lang yan sa akin. Ayan, yung mga kakambal mo dyan, bigay mo sa akin. KM Film R, nag-love you lang, bakla na. Nag-love you lang, bakla na. Ma'am host naman talaga. Hindi naman, alam ko naman na talagang nagmamahalan kayo dyan. Okay lang sa akin yun, no? Di yan issue sa akin. Madapa ka sana. Haha, nakapunta rin. Maraming salamat talaga sa pagpunta. Tsaka sa hindi pa po kadikit, madapa ka sana mga kaibigan. Siya po ay nag-ELS. 11 yun, madapa ka sana, no? Nag-ELS ka ng 11. Pinas time, 11 o'clock in the morning. Diba? Outlaw DC Clan, Blush On. Outdoor. Hi. AM Outdoor po. Outdoor. Hi. DJ Kyla, shout out po. Maraming salamat po. Tsaka, maraming salamat kung ibibigay mo sa akin yan, RMMTV30. Kung hindi pa yan kadikit ni DJ Kyla, ipadikit mo na yan sa akin, ang 10 mo na yan. Ibigay mo na yan sa akin. Madapa ka sana. Maraming salamat. Nakasmile ka lang. Talagang cool na cool. Okay. AM Outdoor. Once again, thank you so much. Ayan, bigyan kita ng jacket, madapa ka sana para balik ka ng balik dito sa akin. At saka ito si RMMTV30. Maraming salamat sa iyo. Ayan, nag-enjoy na ako dito sa LS ko kasi marami na po tayo mga kaibigan. Ayan, kay KM Film R. Film R, yes, bibigyan din kita ng jacket. Ayan, yung jacket ninyo, alagaan nyo yan para kung lamigin kayo dito sa LS natin, isusuot nyo na lang iyan. Okay? Thumbs up Dan host, maraming salamat. Wow, thank you very much. Madapa ka sana. Ayan, binigyan na kita ng binigyan na kita ng jacket. Bakit hindi nakapag-jacket sa RMMTV. Okay. Oh, yan lang. Hindi ko nabibigyan yung yung mga moves mo. Hindi ko na yung mga galamay mo, hindi ko nabibigyan ng jacket RMMTV. Thank you so much. AM Outdoor. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Naku, maraming salamat mga kaibigan. Si Madapa ka sana po mga kaibigan, sa hindi pa po kadikit at sa hindi pa po nakapunta doon sa LS niya. Siya po ay nag-LS everyday. Diba everyday, Madapa ka sana from 10 o'clock in the morning, Pinas time. Yan, Pinas time po mga kaibigan, si Madapa ka sana ay nag-LS po yan mga ka-friendship. Dalawin po natin ang kanyang LS. So, sino pa ba dito? Ma'am, di ako didikit ngayon. Kaka-graduate ko lang. Wow, congrats to you, KM Film R. Buti ka pa. Ito talaga si KM. Napakasipag. At saka si Madapa ka sana. Napakatulungin po yan. Napaka-supportive na tao po niyan. Yan, mga kaibigan. Totoo po yan. Hindi ko po sila binibenta. Talagang sila po ang number 1 na sumusuporta po sa akin. Sila yung dahilan. Kaya naglakas loob akong mag-LS. And Vivi Vlog, what's up? Yes. What's up, bro? Hello to you, Vivi Vlog. I don't know if bro ka ba, babae ka ba or lalaki, pero sure ako na dinikitan na kita. Sure ako niyan. Madapa ka sana, DJ lang host. Yes, maraming salamat sa iyo. Yan, Madapa ka sana. Thanks a lot for visiting my house now, especially my LS.
Padikit naman. Okay, AM Outdoor, mga kaibigan, dikitan niyo na po, madapa ka sana. Thank you. And very much welcome. Talaga naman totoo naman talaga na napaka-supportive mo. Yan po, mga kaibigan, nag-oily na po ako, mga ka-friendship ko. Mainit talaga dito sa Mindanao. Mainit po, talaga, sobra. Ayan, sino pa ba dito? Vivi Vlog, madapa ka sana, what's up? Okay. Ayan, shout out to you by Vivi Vlog, madapa ka sana. KM Foam R. Haha, niwala naman. Grade 2 pa lang po ako. No worries. No worries, KM Foam R. Tiyaga lang tayo. Be consistent lang sa pangingisda at saka pagdikit. Yan lang yung number 1 na gawain para lalaki agad yung bahay natin, dadami tayo. Ayan, kay RMM TV number 2, get me agad. Mag-grade 3 na ka na host sa akin. Wow! Talaga? Mag-grade 3 na ako? Parang grade 3 na ako kanina. Ayan. Gawin niyo na akong grade 4. Susuklian ko kayo. Meron pa kasi akong mga ganyan. Ginagawa ko na. Meron akong 3, tsaka ganyan pa. Ayan, Vivi Vlog. Sabi ni Badapa ka sana, hihi dito ka din, sir. Good afternoon, Vivi Vlog. Paring Abay, Founder Foundation. Founder Foundation talaga. Paring Abay, natatawa ako sa iyo, sir. Paring Abay. Ayan, malapit na po dyan yung sagot. Isang bagay at ginagamit ito sa mukha. Ayan ha. Huwag na po kayong lumayo doon sa founder and sa foundation. Nadala tuloy ako sa founder. Vivi Vlog, madapa ka sana basta mga loyal kahit saan tayo. Sure. Talagang ganyan. Kapag loyal ka, talagang pinupuntahan mo yung tao na sinusuportahan nyo. Kasi loyal ka Totoo yung damdamin mo para sa kanila, di ba? Wow, maraming salamat. Attach naman ako doon. Thanks a lot. And madapa ka sana, Vivi Vlog. Oo nga chill-chill lang talaga to si madapa ka sana. Napaka-chill na tao talaga. Yan. Ano pa ba dito? Ano ba talagang tunay kay Film R? Ano ba talaga? Grade 3 or grade 2? Madapa ka sana, Vivi Vlog. Okay, KM Film R, playing ka lang, Outlaw, DC Clan, paring Abay. Tinapik na po kita. Ayan, tinapik. Yan, tinapik, ganyan ba? Sa amuan na kay pikpik. Pikpik. Then, pag dito yan sa Bisaya, bawal kang magpapikpik. Alam mo kung bakit? Uy, hindi yan bad ha, Bisaya word yan. Alam ko sa Tagalog medyo bad words yan. Pero sa amin po, hindi yan bad word. Tinapik ay sa amin ay isang pikpik. Tsaka bawal po diyan sa amin magpaganyan, magpatapik ng tao kasi minsan daw may dinadalang ano ba yan? Basta yung sa mga Bisaya, parang may mga albularyo, ganyan, sweeto yan sila. Ayan. Paring Abay, cosmetic dye, cosmetic clay? No, hindi po. Isang bagay na pag nag-aano tayo tulad ng sinasabi ko, ayan, nag-aano na ako, nag-oily na po ako, so ginagamit po yan ng babae. Ginagamit po talaga yan ng babae, especially sa mga artista po. Ginagamit po yan. Ayan. So, cosmetic clay, di pa ba? Dikitan na po, AM Outdoor, dikitan niyo po ako at mag-iwan lang ng bakas, susuklian po kayo. Nako, mga kaibigan, yan po yung tamang gawin ha. Kung kayo po ay didikit ng isang tao talagang, or sa isang bahay, mag-iwan po kayo ng bakas. Yan. Sabi yan ni AM Outdoor. Babalikan or susuklian niya kayo guys. Dikitan niyo na po. RMM TV, number 2, God check mo, post na sipa ka ni Lolo. Ha? Baka nasipa ka ni Lolo. God, check mo host. What? Baka nasipa ako ni Lolo. Nandito naman ako Andito ako ngayon. Nakastay lang ako. Yan, nakastay lang ako. RMM TV, number 2. Paring Abay, TY po. TY Outlaw DC Clan Music. And kay KM Film R, grade 2 ma'am. Wow, very good. Nice one. Tiyaga lang. Be consistent sa pangingisda mo dyan, KM Film R. Talagang aabot ka rin. Ako nga,
Tiyaga lang talaga kahit mahapdi na yung mata ko, talagang naisda, namamangka po ako. Talagang tsinagaan ko po, nagtatyaga talaga ako kahit napagod na yung mata ko kasi meron din akong dalawang maliliit na bata. Ikaw, mag-grade 3 na. Oh, maraming salamat. Okay yun. Ano to? Sandali lang ha. Ano ba to? Okay. Madapa ka sana. Hello? Naka-chill lang siya. Oh, naka-chill lang siya. AM outdoor, play ka lang dyan. Okay yun, ma'am. Gusto ko yun. Okay. Hindi po, yung word na yun is, Bisaya po yun. Ayan. AM outdoor brush. Nako, malapit sa brush po. AM outdoor. 2 oras yung preview ko nito mga kaibigan. 2 oras na pag-play ko sa inyong video. 2 hours po. Wet tissue. Nako, malapit na dyan. Tsaka hindi siya pang ano. Hindi pwede yun gamitin. Kasi pag yan ginagamit sa face, talagang mamumulaklak yung face mo. Vivi Vlog, AM Outdoor, done po sa'yo sa napakagandang view. Wow! Ayan, tapos na daw si Vivi Vlog sa'yo, AM Outdoor. Outlaw of Bisiklan, wet tissue. Nako, hindi po. Paring Abay, blotting paper. Nako, I'm sorry that. I'm sorry about that, sir. Paring Abay, hindi po. AM, noted, Vivi Vlog. Nako, magkikita na kayo dyan. Madapa ka sana. Yes, madapa ka sana. Yung tanong ko, ayan, pinapahula ko lang sa kanila. Anong bagay na meron ako dito na ginagamit ko sa face? Sa face na kahit na kanino, kahit basta sinong babae, mga artista, ginagamit itong mga kaibigan. Ayan. Kung ano yung nakikita nyo sa face ko, yan, ginagamit ko siya. Napakahalaga po nito, napaka-importante po. Ayan. Paring Abay, blotting paper. Ano ba yung blotting paper na yan? Yan, sagutin niyo po mga kaibigan. Sa'yo, kahit na lilipad ang isip ko'y turete sa'yo. Turete, turete, turete ako. Turete, turete, turete ako. Turete, turete ka na ba? Nagtuturete si DJ Kyla. Ayan po, nag-oily face na po ako. Nag-oily face na po ako. Talagang ginagamit ko ang bagay na ito, guys. Ayan. Ayan naman. Baby wipes na ako. Hindi talaga. Huwag niyo akong pinapayak dito. Sayang din yung 2 hours na yan. Pa-play ko yung video niyo, guys. Ayan. Parang akong naiyak kasi sinisipon po ako, guys. Natatawa ako sa inyo. Nag-i-enjoy ako ngayon sa LS ko. Talaga. Grabe. Grabe talaga. Madapa ka sana. Madapa ka sana. Hello sa'yo. Ayan, AM Outdoor, noted Vivi Vlog. Madapa ka sana. Chill ka lang dyan. And paring Abay, blotting paper. AM Outdoor toner. Madapa ka sana. Galing. Galing talaga. Paring Abay, inuuto mo naman ako eh. Madapa ka sana. Paring Abay, baby wipes. Naku, hindi po. Sorry. Vivi Vlog, galing ah. Hindi po. Ano lang, yung kinakanta ko po kasi bawal tayong magpa-play ng mga CPR, di ba? Baka ma-CPR tayo. So bawal tayong magpa-play ng music background. Kasi napalpal na ako ni Lulu one time. Kaya nag-iingat na po ako ngayon. Hindi na po ako gagamit pa ng mga music background na iyan, baka matanggal ako ni Lolo. Pasensya na po mga kaibigan. Kaya ang ginagawa ko po, pauntol-untol na lang ba? Pa-jump na lang yung kanta ko. Okay, doon na tayo sa sagot ha. Anong bagay po ang ginagamit ko sa mukha ko? At sa lahat ng mga kababaihan, at sa lahat ng mga artista, ginagamit ko ito mga kaibigan. Ayan, madapa ka sana, galing. Well, thank you kaayo. Thank you for your appreciation. Madapa ka sana. Paring Abay, baby wipes. I'm sorry, Vivi Vlog. Galing ah. Oh, thank you. Vivi Vlog again. Single lang ako. Niligawan na kita.
Uy, huwag kang ganun. Huwag kang ganun. Okay, maraming salamat sa maganda mong komento, Vivi Vlog. And AM Outdoor, ayan. Yan, madapa ka sana. Ayan, maraming salamat po. Isang bagay na ginagamit sa mga kababaihan at ito po ay pinapahid. Ayan, ako, ayan na, kompleto na talaga yung clue ko mga kaibigan. Binibigay ko na talaga sa inyo yung tamang-tamang sagot. Ayan, foundation. Pwede siyang foundation. Pwedeng foundation, pero ito po ay maraming salamat po sa 12 thumbs up. Please po mga kaibigan, iilan tayo dito, but 12 yung thumbs up ko. Makeup, malapit sa makeup, ginagamit din sa makeup. Ayan, number 1 na ginagamit sa makeup. Kanina po may sumagot na brush. Ayan, nag-brush din naman pag nag-makeup. Pero ito po talaga, gusto ko talaga, specific na sagot. Ayan, specific na sagot. AM Outdoor Makeup, Vivi Vlog. Guys, labas muna ako. Bakit? Saan ka ba pupunta? Ano bang pupuntahan mo? Vivi Vlog. Ayan, Vivi Vlog, salamat po. Vivi Vlog, Kit, salamat kaayo, Vivi Vlog. Don't worry, kasi i-review ko ito at kung sino po pong hindi ko nadikitan, didikitan ko po at susuklian ko po ng bonggang-bonggang. Ayan, madapa ka sana. Maraming salamat, guys. Kita-kit, sama ka? Saan? Sasama ako sa'yo. Pero yung puso ko na lang. Yung puso ko na lang ay nagpapasalamat sa inyo lahat. Ayan. Vivi Vlog, work, ha. Okay? Good luck to your work and Vivi Vlog, keep safe always. Ayan, keep praying mga kaibigan. Ayan po. And Mototech Bandits. Ayan, thumbs up ate, nakatulog ko. Hehehe. Kaya mamaya po mga kaibigan, punta po tayo kay Mototech Bandits. Ibaba mo mamaya Mototech Bandits ang ang link mo dito. Yan, pwede ka makuha, pwede ka. Yan, pumasok yung anak ko kasi. Paalam. Okay, Mototech Bandits, maraming salamat. Ito po ay napaka-supportive din na tao. Nag-LS po siya. AM Outdoor, Vivi Vlog, nag-top up na bakas mo. Ayan, maraming salamat, Vivi Vlog. Sa hindi pa nakadikit dito ni Vivi Vlog, dikitan po natin. And kung hindi pa po kayo kadikit ni Mototech, Bandits, ni Simply Eve Channel, ni Madapa Kasana, at sa lahat po dito, Paring Abay, nabigyan na kita ng jacket, bakit hindi pumasok? Ayan, bibigyan kita ulit ha, sandali lang. Ayan. Ayan na Paring Abay, binigyan na kita ng jacket. Hi, Kuya Edwin, TV channel, shout out host. Maraming salamat sa pagbisita mo again, Kuya Edwin. Ayan po si Edwin, si Kuya Edwin po mga kaibigan ay nag-ELS po yan tuwing umaga. Kaya puntahan po natin kasi supportive po yan, napaka-suportadong tao niyan mga kaibigan. At anak din po niya si Jamil Panganiban yung nagja-jam po. Pag nag-ELS, nagja-jam po siya. Ayan, nagja-jam ha, naki-jam. Ayan, kumakanta po si Jamil sa kanyang LS. Kaya puntahan po natin kasi nakaka-chill po. Nakaka-good vibes, nakakagaan ng loob. Ayan. And milyonaryong gipit. Napaka-milyonaryo pero gipit naman. Bakit ganoon? Ang ganda ng pangalan mo. Nakakatawa. Milyonaryong gipit. Thumbs up, Dan. Okay, maraming salamat sa 14 po na thumbs up. And Paring Abay, KY Post, maraming salamat sa iyo Paring Abay. Sana balik-balik ka dito sa LS natin ha, everyday. Hi, AM Outdoor, dinikitan na po kita at nag-iwan ako na bakas sa short intro mo. Wow, very good. Yan. So Paring Abay pre, sabi ni Kuya Edwin TV channel. Paring Abay, magkumpare pala kayo, no? Magkumpare kayo Kuya Edwin ni Paring Abay. Paring Abay, Edwin TV channel, musta pre? Talaga, magkakumpare ito. Edwin TV channel, madapa ka sana pre. Wag naman sana. Wag naman sana. Ito talaga si Kuya. Alam niyo si Kuya Edwin, ano talaga? Ayan, si Kuya Edwin po ay
magaling mag-ano ni, ano ba yan, magaling siya kay Babalo. Ha? Binikitan ko na kayo, ha? Ganyan. Ang galing-galing ni Kuya Edwin. Gustong-gusto ko pakinggan. Thumbs up 16 ako. Maraming salamat, Kuya Edwin. Ayan po, Edwin TV channel, Outlaw of DC Clan. Ayan, dinikitan ka na niya, AM Outdoor. Nag-iwan ng baka sa short na intro mo. Paring Abay, TY host. Edwin TV channel, madapa ka sana, pre. Huwag naman sana. Uy, huwag kang madapa dyan, ha? Madapa ka sana. Yan, paring Abay. Edwin TV channel, thumbs up 16 AM. Or Outdoor. Yan, nag-play na siya. Huwag niyo pong kalimutan, ito po mga kaibigan, isa pong gamit. Gagamitin ko siya, ha? Ito. Ginagamit ko na siya. Hindi ko lang ipapakita. Could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. Charot. Ayan po mga kaibigan, ha? Ayan, ginagamit ko na po siya. Isang bagay na meron ako ngayon at ginagamit ko sa aking mukha at sa lahat ng mga artista. Ayan. Isang bagay po. Malapit na doon sa foundation, sa press powder. Yan po, sayang din po ito mga kaibigan kasi 2 oras ko po i-play yung yung video niyo. How could you say you love me? Yan po. Para hindi naman tayo boring. Si Kuya Edwin nga, minsan sa LS niya, nagtataka na lang ako, ba't sumisigaw? Di ba, Kuya Edwin? Kasi pag nag-shoutout tayo, parang nare-relieve tayo, di ba? Parang nailabas natin yung pagod. Nakakapagod din kaya magsalita ng ilang oras. Nung nagtatrabaho ako sa radio, nag-a-announcer ako, nag-DJ ako sa radio, talagang nakakapagod po, nakakamala, nakakapaos, nakaka-dry ng lalamunan pag nagsasalita ka lagi po. Ayan, noted yan, Outlaw, yan. Edwin TV channel, Time Traveler, hello, good afternoon to you. Thank you so much for dropping and visiting my LS. Hello, good afternoon. I hope everyday guys, samahan niyo ako dito sa aking LS. At ipapangako ko po sa inyo, since na hindi tayo baka mas-PR po tayo, gagawa at gagamit po ako ng guitar. Kakanta po ako ng mga Imelda Papin song, yung mga kinakanta ko po sa amateur singing contest before. Kakantahin ko po dito sa aking LS. Kahit na hindi ganun kaganda na yung boses ko. Kasi po, pag sobrang pagod na yung tao, tsaka stress sa lahat ng ginagawa niya, hindi na po yun bibigay or hindi na ninyo maibalik yung talagang boses niyo dati. Kaya dapat talaga, especially kay Jamil, habang hindi pa siya haggard ngayon, habang hindi pa siya ganun ka-busy, ayan, wag niyang, Kuya Edwin, ito lang yung advice ko, since na-experience ko na, wag lang niyang pabayaan yung pagkanta niya araw-araw kasi isa yung ehersisyo na gagawin para sa ating lalamunan. Para hindi matuyo, para masanay na yung lalamunan mo. Yan. Ganun yun. Kasi yun yung obserbasyon ko noong dati pa. Lahat ng mga matataas, yung mga high-pitch na kanta, nako, fit na fit, swak na swak sa boses ko. Pero ngayon po, parang hindi ko na makuha lahat. Hindi na ganun kaganda yung boses ko, hindi na ganun kataas. Kaya wag niyo pong pabayaan, wag niyo pong iwanan ng pagkanta. Kung kayo po ay may talent sa pagkakanta, kanta lang po tayo araw-araw. Kahit wala tayo sa contest, kumanta ka lang dyan sa bahay mo. Kantahan mo yung kantahan mo si Lord, kumanta ka para sa pamilya mo kahit walang contest, as long na kumanta ka kasi isa po yung ehersisyo sa boses mo araw-araw. Alam niyo po, yes Kuya Edwin, DJ ka radio host dati. Yes Kuya Edwin.
DJ po ako dito sa radio namin. Ako po si DJ Kyla. Kaya po, sa YT ko, yung pangalan ko po is DJ Kyla. Kasi po, yun yung nasanayan na ng tao. Sir Edwin TV channel, what time po? What time yung LS niya? Ni Kuya Edwin? Maaga po. Outlaw, DC Clan, music, kantahan, bukas pre kay Jamil Panganiban. Anong oras kuya si Jamil Panganiban bukas? 8 a.m. to 10 a.m. Yan. Ayan o. Para sa lahat dyan, punta po tayo sa LS araw-araw or parang hindi everyday. Alternate yung schedule ni Jamil Panganiban sa kanyang LS. Nakijump po siya mga ka-friendship ha. Kumakanta po siya. Nakichill po. Si Jamil sa atin pag nag-LS po siya mga ka-friendship. And Sir Edwin TV channel, what time po? Outlaw Cosmetic Sponge. Nako! May specific na sagot, Outlaw DC Clan. Malapit na dyan, sponge. Cosmetic sponge. Talagang may specific na sagot yan. Edwin TV channel, okay po. Boss Badista, Happy Mother's Day po. Wow, maraming salamat. Nakaka-touch naman. Nakaka-ano ng puso po. Yan, Boss Badista. Boss. Hi, Boss. Good afternoon to you and thank you so much for your greetings. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga babae na andito ngayon sa LS natin. At advance Happy Father's Day naman po sa lahat ng mga papa na andito po sa LS natin ngayon. Ayan po, especially kay Kuya Edwin, ang galing magpalaki ng anak. And Boss Badista, Happy Mother's Day, Outlaw DC Clan, Makeup Sponge. Nako, malapit na dyan. Malapit na yung sagot mo talaga. Boss Badista, hello po. Good afternoon sa lahat. Sa hindi pa po kadikit ni Boss Badista, dikitan po natin mga kaibigan. Host, pa-promote LS bukas namin mag-ama, Edwin TV channel, 6 a.m. to 8 a.m. at Jamil Panganiban, 8 a.m. to 10 a.m. Kantahan din gaya sa iyo. Thanks. Nako mga kaibigan, talaga mag-enjoy po kayo kahit kay Kuya Edwin. Magsisimula po ang kanyang LS. Ayan. 6 a.m. to 8 in the morning po yan ha. Yan. Edwin TV channel, ang kanyang LS po mga kaibigan is 6 in the morning up to 8 a.m. At ang kay Jamil naman, doon tayo makijam. Kay Jamil Panganiban, ang kanyang LS po, puntahan po natin 8 in the morning up to 10 o'clock in the morning. Kantahan din. Mga kaibigan, talagang ma-relax po kayo. Talagang ma-unwind kayo po mga ka-friendship. Ayan, powder sponge. Outlaw of DC Clan. Ako, hindi. Hindi talaga. Sorry. Talagang may specific na sagot po sa ating hula ngayon. Isang gamit na ginagamit sa mga artista at saka ginagamit ko siya ngayon. Pinapakita ko pa sa inyo habang ako ay nagpupunas. Ayan. So habang ako ay nagpupunas, madapa ka sana, hello to you. Simply Eve channel, kay Ate Janet Diaries po. Hello, hello, hello. Ayan. Anong oras na ba? Ayan, 4:35 Pinas time mga kaibigan. So meron po tayong 25 minutes left sa ating programa po, sa ating LS. Ayan, sa ating programa. Ano ba yan? Nasasanay kasi ako sa radio. So don't forget guys to do thumbs up please. I have 17 thumbs up here. And we have 11 people. Ayan, 11 people watching now. Thank you so much. And Kamuti Ka TV. Hi, ganda host. Wow, maraming salamat talaga. Maganda. Maganda talaga. Powder Sponge. Outlaw DC Clan Music. I'm sorry, that is not the answer. I have a specific answer of that. Ano ba yun? Pakulo. Okay? Kamuti TV. Kamuti Ka. Kamuti Ka TV. Tagasan ka ba? Bisaya ka ba Kamuti Ka TV? And Outdoor, AM Outdoor Concealer Foundation. Nako, I'm sorry. Hindi po. Hindi po. Siya ay ginagamit. Ito na ha. Sasabihin ko na since we have 14 minutes left. Tama ba? 14? 14 ba? Or 24? Oh, 24 minutes left. I'm sorry. Okay, so we have 24 minutes left for our LS guys. So, sasabihin ko na po sa inyo ang another clue po sa ating pahula. Siya po ay isang dry na bagay at ginagamit po siya pampunas.
Grabe naman kung hindi niyo mahulaan. Parang ibinibigay ko na yung sagot. Talaga, binibigay ko na talaga yung sagot. Maraming salamat once again kay Boss Badista. Happy Mother's Day. Bibigyan kita ng premyo bukas pag bumalik ka. Bibigyan kita. Ayan, Powder Sponge, hindi po. Kamutika TV, hi ganda host. Once again, good afternoon to you. Yan po mga kaibigan, mamaya po or every 10 o'clock in the morning also, madapa ka sana is nag-ELS po siya. So puntahan po natin mga kaibigan ha, especially kay Kuya Edwin tomorrow, 6 o'clock in the morning up to 8 a.m. And after that, si Jamil Panganiban na naman po. Sila ay mag-ama. Ayan. Outlaw DC Clan, sagot ka na, Kuya Edwin. Kay, ano to? Hunger Dude? Tamsak, wow, thank you so much. Hunger o hunger? O, paano ba to? Hunger. Pag sa Bisaya, hunger. Hunger to, hunger. Hunger Dude. Hello to you, good afternoon. Maraming salamat ha sa pagpunta dito. Hunger Dude. Ano pa ba? Time Traveler, hello, good afternoon. Thumbs up, maraming salamat. I hope nagstay ka pa dyan. Yan, magstay lang po kayo dito sa LS po natin mga kaibigan. Sa hindi pa po ninyo kadikit-dikitan nyo na po. Yan, napaka-supportive po ang ating mga kaibigan. Yung may mga kulay blue, napaka-supportive po niyan. Kulay blue ba yan? Kulay green. Kasi yung iba sinasabi nila kulay green. Pero pag nakikita kasi natin dito, kulay blue, di ba? Maraming salamat po sa 17 na thumbs up, mga kaibigan. Kung hindi pa po nakapag-thumbs up, please do it now before tayo mag-bye-bye. Because our time now is 4:39 in the afternoon. That is Philippine time, mga kaibigan. Kaya wag po natin kalimutan mag-thumbs up na po. Ayan mga ka-friendship. Yan, sagutin nyo na yung ano ko. Kasi kung hindi pa po, i-continue ko siya bukas. Ayan. Kasi nahihirapan kayong sumagot doon sa pakulo ko. Oh! Hello! Ang hinihintay ko! Gigi Star, mga kaibigan! Let's all welcome Gigi Star! Hello, host! Ayan, ang mabait na host din, si Gigi Star. Tamsak host, maraming salamat po, ate. Tatawagin na kitang ate ha, at proud po ako sa inyo. Happy Mother's Day sa iyo, Gigi Star. Alam niyo po, kahit na may edad na po kayo, kasi po, she is 40 years old. Yeah, 40 years old. Pero, pag tinitignan niyo po yung beauty niya, napaka-young. Talagang malalaman mo na, hindi siya ganun namumroblema. Hindi siya gaano namumroblema, guys. Young siya tignan. Si Gigi Star. Thank you, host. Wow, maraming salamat. Madapa Kasana! Wow, welcome back. Ayan, si Madapa Kasana. Gigi Star, maraming salamat po, ate. Hinahanap kita kagabi, ate. Kasi nasasanay na ako na pinapanood kita every night. Every night, hanggang umaga na nga. Minsan nakatulog na ako, 3 o'clock in the morning. Madaling araw na yan. Ayan, si Madapa Kasana, nakatambay lang dyan. Ayan. Gigi Star, host, mag-ano ka ba mamaya? Mag-ELS ka ba? Hinahanap kita. Tinatanong kita sa asawa ko doon sa laptop kagabi kasi CP lang yung use ko eh. Pag nagpapahinga ako, nagsi-CP lang ako. Minomonitor kita kagabi, hinahanap kita. Sabi ng asawa ko, ay, hindi siya nag-LS, mommy. Gigi Star, nagsawa na sa problema host. 35 years na ako. O baka naman si problema ang nagsawa sa'yo. Gigi Star. Ayan, ate. Nagsawa na si problema. So, pagpa-problema. Kaya nga tayo mga kaibigan, alam natin yung ugali natin. Pag may problema talagang iniisip natin, di ba? Why not? Si problema naman ang mamumroblema sa problema natin. Hayaan natin si problema ang mamumroblema. Di ba? Di ba, ate Gigi Star? Yan po. Gagamitin ko ulit
Ito yung tanong na pakulo ko ngayon. 2 hours po ito na playing your video. Ayan, ito po ay isang bagay na ginagamit ko at ginagamit din ng mga artista, especially sa lahat ng mga kababaihan. Ayan, gagamitin ko siya ulit ha. Charo naman, di pa mo maka-gets. Ayan, ginagamit ko na po siya. Ayan. Grabe naman kung hindi nyo nakita, ginagamit ko na po talaga siya. Ayan po, everyday ginagamit ko ito. Ha? Ano to? Sige, sandali lang. Babasahin ko muna. Okay, Gigi Star, nagsawa na si problema. 45 years. Wow, 45 ka na pala. Happy Mother's Day to you, Ate Gigi Star. Ayan, 45 pero hindi po halata. Promise po yan. Hindi po yan uto-uto ha. Talagang totoo po yan. Parang mas stress pa nga ako tignan eh. Stress yung beauty ko kasi meron po akong dalawang chikiting. 2 years old at saka, 3 years old at saka magpo 4 years old this coming November. Ang birthday po ng anak ko, yung gap po nila is 1 week lang po. Kasi yung isa, at saka yung gap din nila or age gap nila is 1 year. 1 year po. Yung isa, magpo-4 this November 28. Yung isa din po naman, mag-3 this coming November 21. Ayan po, 1 week lang po yung gap nila sa birthday nila. Baka meron kayong ipadala dyan. Na cake, ano ba yan? Yung mga message na mga ganda. Wala akong Okay, magbabasa na tayo. Boss Badista. Boss, hello boss. Badista, salamat po host. Maraming salamat din sa pagbisita, boss Badista. And, ano ba to? Outlaw of DC Clan Music. Ma'am, naka-play ka lang po. Nandito pa rin ako, nagpa-practice lang. Kaya wala akong kibo. Kumibo ka dyan. Kumibo ka dyan ha, Outlaw. Gigi Star. Nag-LS ako, grabe, sobrang late. At nag-LS ako kaninang umaga. Naku, bumawi. Bumabawi ka, Ate Gigi Star. Once again, happy Mother's Day to you. At saka kay Ate Janet Diaries. Happy Mother's Day to you, ate. Boss Badista, lip gloss. Naku, hindi po. Lumalayo na po kayo. Hindi po siya lip gloss. Bakit nakita niyo pa nag-lip gloss ako? Hindi po. Sorry, Boss Badista. And, uli? Ito po yung, Kuya Edwin, ito po isang bagay na meron ako at meron din po ang mga artista. Lagi po itong ginagamit ng mga artista pag nagme-makeup sila, Kuya. Ayan. 2 hours po ang premyo nito. Thank you, host. Nako, maraming salamat and very much welcome also, Kuya Edwin. TV channel. Huwag kalimutan ang LS nila bukas, guys. 6 o'clock in the morning up to 8 o'clock. And after that, si Jamil naman po ang puntahan natin. Ayan, magkasunod lang po ang kanilang LS, mga kaibigan, everyday. Si Kuya Edwin po, nag-LS. And also si GG Star, nag-LS po siya every night. Ayan. And also si Simply Eve channel. Si Madapakasana, every 10 o'clock in the afternoon. Pinas time po yan, mga kaibigan, ha? And panyo. Nako, hindi. Pwedeng panyo, pero may specific na sagot. Pang makeup kasi siya. Alam nga naman panyo, gamitin natin sa pang makeup. And, Edwin TV channel, thank you, host. Edwin TV channel, Sponge. Okay, kuya. Ano ba yun? Sino ba yung sumagot dito? Sponge. Yes! Meron na pong nakakuha ng sagot. Ayan, specific na sagot kasi yung ko, yung hinihingi ko. Yay! May nakasagot na po. Ayan, sponge lang po talaga. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Ayan may kulay pa nga kasi ginagamit ko. Ayan, sabi ko nga ganyan ginaganyan ko lang, tinatakpan ko lang. Ayan, sponge po siya, mga kaibigan, sponge. Ayan ha, sponge. Kita nyo guys? Sponge. Yan. Talagang ito lang po yung sagot. Sponge. Yan. Nakuha po ni Kuya Edwin. Kuya Edwin, ko po. Ipi-play ko po yung video nyo. Good for 2 hours. 2 hours po mga kaibigan. Ayan po. Maraming salamat sa nakasagot mga kaibigan. Ayan. Sadali lang ha. Ayan. Yan po ang sagot.
Ang tamang sagot, sponge. Ayan po, kasi pag nag-oily po ako, ginaganyan ko lang po siya, dinadampi-dampi ko lang po. Ayan, kasi mainit dito sa Mindanao, ang init po sobra. Talaga. Naku, Edwin, alam na this. Alam na this, bakit talaga niya alam, no? Gumagamit ka ba nito, kuya? Alam na this, sabi ni Gigi Star. Madapa ka sana. Yee! Thank you, kaayo. Thank you po sa inyong lahat. Hindi po kayo umaalis. Maraming salamat po. Congratulations, Edwin! Kuya Edwin, maraming salamat po. Ayan, nakasagot. So, ayan ha. Kasi kanina si Outlaw, merong nakasagot ng sponge, pero may karugtong po. So, dapat talaga, yung hinihingi ko ay yung sagot lang po talaga, yung specific na sagot. Sponge lang po talaga siya. Ayan, sponge. Okay. So, maraming salamat po mga kaibigan. Up muna tayo. Juan and True Pau. Tama po ba pagkabasa po? Juan and True Pau. Hello po. Hello. Good afternoon, Juan and True Pau. True Pau. Ayan po. So, sa hindi pa po kadikit ni Juan and True Pau, dikitan po natin mga kaibigan. And huwag po natin kalimutan, after me, I don't know kung nag-start na ba si Mototech Bandits ngayon sa pag-LS. And after my LS po mga kaibigan, susunod tayo doon sa napaka-supportive nating kaibigan din na si Mototech Bandits. Ayan, nag-LS po yan everyday mga ka-friendship. Afternoon din po, parang after my program, nagsisimula po siya. Ayan, everyday po, si Mototech Bandits. Ayan ha. Ilista niyo po mga kaibigan, yung mga hindi nakapunta sa mga LS na ka-friendship natin, dikitan po natin sila at magpunta po tayo sa LS. Kasi pag doon tayo sa LS mga kaibigan, yung mga pumapasok, pwede po nating dikitan. Doon tayo makapangisda. Ayan, mangisda po tayo. Talagang be consistent lang sa pangingisda at matyaga dapat. Kahit medyo pagod ka na, kahit medyo umaanghang na yung mata mo, pero kung plano mo talaga na gusto mong makasurvive at makuha agad yung buong bahay na yon, nako, magtyaga po. Tyaga lang po at sipag ang kailangan. Be consistent po. Dapat sustainability. Meron kayong attitude na ganyan. Kasi pag yung mga klaseng attitude na yan, nandyan yan sa inyo, ay nako, powerful kaibigan. Makukuha nyo kaagad yung mga gusto ni Lolo, ni Whitey. Yan. Yung mga hirap natin, may sukli din yan. Soon, pag nagtyaga po tayo, di ba? Mototech Bandits, maraming salamat. Juan and True Pau, thank you so much. Thumbs up host, maraming salamat. Gigi Star, once again, congratulations daw kay Kuya Edwin. And ang nakasagot po sa ating si Kuya Edwin po. Lance Puda, hello to you. Good afternoon. Bumalik po yung mga hindi ko pa nabigyan ng jacket. Bumalik po kayo bukas. At kung babalik kayo bukas sa aking LS, meron na po kayong jacket. At meron pa po ako mga pa-premyo. Magbibigay din po ako ng load. Ayan. Kung gusto niyo nga, kasi may lechon naman ako dito, lechon baboy, bibigyan ko din kayo ng lechon. Pero panis na nga kung makaabot sa inyo. Panis na po. Ayan, so, mali spell, Ryan, host, ang tamang pagbasa niyan. Upaw si Juan. Ang tamang upaw si Juan. Upaw si Juan. Juan, upaw ka raw, sabi ni Gigi Star. Juan and Chupaw, shout out everyone. Dikitan po natin si Juan. Juan and Chupaw. Nakatawa ko ni mo ate Gigi Star. AM Outdoor, yan. Bakit ka umiiyak dyan? Anong problema? Lance Puda, mayong hapon diha kanimo host. Wow! Para naman itong pastora si Lance Puda. Mayong hapon po kanimo diha, Lance Puda. Okay, we have 9 minutes left, guys, before tayo mag-bye-bye. Ayan, huwag niyong kalimutan na, balik kayo bukas sa aking LS. Lance Puda, good afternoon. Wow, nandito na po mga kaibigan. Let's all welcome our friendship, Cindy Style. Ayan po. Tignan niyo po.
Nandito po si Cindy Style. Siya po isang foreigner po. Cindy Style, good to be here. Wow, thank you so much. Thanks a lot, Cindy, and welcome to my LS. And everyone, if you want to visit Cindy, yeah, just visit her now. Go to her house and please hug her. Show your love to Cindy Style. Thank you so much for dropping and visiting my LS. Once again, Cindy Style, welcome to you. Madapakasana. Ano to? Lance Puda, hello ate. Cindy Style, I am here to show support us. Promise. Ayan po, dikitan po natin si Cindy Style. Show your love and please do a thumbs up and hug her house. Go to the house of Cindy Style. Yan po ang aking hinihintay mga kaibigan. Dinadalaw ko po siya kanina sa kanyang LS. Yeah, she's having LS every day. Every morning, Cindy Style have an LS every day ba? Is that right, Cindy Style? Every day you have an LS? You do LS every day, Cindy Style? Thank you for your support. Don't forget to do thumbs up, guys, because I have 20 thumbs up right now, but sad to say that our time is already, yeah, because we have 7 minutes left. Then we'll say bye-bye to all of you. But don't worry, because I'll be back tomorrow, same time, 3 o'clock in the afternoon, and 3 o'clock in the afternoon at up to 5. That is Philippine time. Cindy Style, salamat! Nako, very much welcome, and thank you so much. From the bottom of my heart, Cindy Style, I appreciate your time. Yeah, for making hug me, also for making or for do a support with me, Cindy Style. And if you are a mother, happy Mother's Day to you. Likewise to Ate Gigi Star. Happy Mother's Day to all women, to all the mom here now at my LS. Thank you very much from the bottom of my heart. Okay, I will give you a jacket, Cindy Style, and you can drop a link. Yan. Welcome po muna natin si Cindy Style, mga ka-friendship. Kung hindi po pa niyo kadikit si Cindy Style, yes, everyday. Yan, everyday daw siya nag-ALS. Everyday. Cindy Style, thumbs up already. Thank you so much, Cindy Style. And hello kay Lance Puda, sabi ni AM Outdoor. Sir Edwin, OTW na. Edwin TV channel, gamit ko sa face ko yan. Kaya pala, talagang sanay. Sanay na sanay. Ayan nag-oily na naman kasi ako eh. Ayan, ang paggamit po nito, huwag po ninyong i-rub. Dampi-dampi lang po. Especially kung lagyan nyo ng foundation. Idampi nyo na lang. Ayan. Pareho kaming buhok ni Ate Gigi Star. Short hair. Cindy Style, hello Lance. Hello. Yan, Lance. Cindy Style, say hello to you. Cindy Style, thank you so much, host. Very much welcome. And once again, thank you so much also for visiting my house, my LS. I hope you will support me every day. You also, I will support you. Promise. And that is promise. Also kay Kuya Edwin. Yeah, Kuya Edwin, please visit the LS of Kuya Edwin channel. Kuya Edwin TV channel. AM Outdoor, okay po. Ako, madapa ka sana. Ayan, Cindy Style. Yan. They're making LS Cindy Style. Same to you, same to us. Yeah. Like Kuya Edwin TV channel, Madapa ka sana, Gigi Star, Simply Eve channel, Motopec Bandits. Yeah, they're making LS. Host, meron ako playlist na 4 hours or 4 nakasulat. Host, meron ako playlist na 4 hours or 4 nakasulat. Okay, Kuya. Sige. Makikita naman natin yan, Kuya, di ba? Pag na-view na yung video, di ba?
Oh, so kuya, 2 hours ang ipi-play ko, okay? Since nanalo ka. Bukas na naman guys, magbibigay ako ng pa-premyo. Dito na lang tayo sa watch hour para para talagang makasuporta tayo, di ba? Sir Edwin, Dana po, sabi ni AM Outdoor, madapa ka sana. Hello to you from AM Outdoor. Okay, PJK Mel. Watch out po, host. Watch out. Yan, what's up? Shout out. Kaya watch out. Ayan, PJK Mel. Good afternoon to you. Maraming salamat for dropping and visiting my LS. GG Star, correct host. Wow, thank you so much, Ate GG Star. And Kuya Edwin TV channel, GG Star. Tambay sisi. Hello, Cindy Style host. Hello po. Maraming salamat. Thanks a lot, Cindy. And we're running out of time, guys, because Philippine time is 4:58 in the afternoon. Okay, AM Outdoor, GG Star, OTW na rin po, PJ Kimel, and Kanaba host. Nako, malapit na, GG Star. Congratulations sa iyo, Edwin TV channel. I will try and I visit GG Star. Yes, later on, Cindy Style. But for now, Cindy Style, can you please visit Mototech Bandits? Okay, I will type his name here. Or Mototech Bandits, can you please drop your link now? Ayan, Cindy Style is dropping her link. Ayan, Cindy Style dropping her link, guys. Please, dikit her. Show your love to her, guys. Cindy Style. And madapa ka sana, Edwin TV channel, GG Star, thanks. Edwin TV channel, AM Outdoor, done sa drone. Okay. May drone pala si AM Outdoor. Ayan. Ano ko yan? Bibisitahin ko yan mamaya. Lens Puda, hello to you. AM Outdoor and CMD, done to your house, guys. Well, thank you so much. Okay, Cindy Star, all my friends here are supporting and visiting your house already. Okay? But guys, please, Mototech Bandits. And are you still there? Mototech Bandits, are you still there? Please drop your link now because I will end my LS. Mototech, Cindy Style, lens on my way. Very good. Yan, dapat talaga, guys, talagang hinay-hinay lang tayo. Baka kasi magkasalubong. PJ Mel, aga pa host. Maaga pa sana. Ako nga gusto ko nga mag-continue pero meron kasi tayong mga kaibigan din na susuportahan. Kaya okay lang din sa akin. Basta matyaga lang tayo na everyday mag-ELS. Ayan, PJ Kimel, aga pa host. Maraming salamat. Don't worry, balik ka bukas, PJ Kimel. 3 o'clock to 5 p.m. Philippine time. Sistuna Cecilia Pingal, hello host. Good afternoon, John. Nako, maraming salamat. Sistuna Cecilia Pingal, please go to Cindy Style. Ayan. Make a hug and ring the bell of Cindy Style. Sistuna Cecilia Pingal, kung hindi mo pa siya kadikit, isa po yung foreigner. Lens Puda, thank you friend. Cindy, PJ Kimel, okay po. PJ Kimel, sige po, try ko po. PJ Kimel, punta ka dito since parang nag-ELS na ngayon si Mototech. So, ibibigay ko na lang yung pangalan niya dito ha. Sandali. Punta tayo dito kay dito sa kanya. Yan, puntahan natin ito guys. Hindi kayo magsisisi. Yan, puntahan natin siya ngayon. Cindy Style, please, can you go to Mototech Bandits now? Because I will end my LS already. Bye for now, guys. Thanks a lot and thank you so much for 9 people watching now and 21 thumbs ups. Yeah. And from the bottom of my heart, thanks a lot. I love you all and God bless everyone. Don't forget tomorrow, the LS of Kuya Edwin every morning, 6 a.m. to 8. And after that, Jamil Panganiban. Cindy, can you please take note? Later, the program after Mototech Bandits is Simply Eve channel. And next is GG Star.
And tomorrow in the morning is Kuya Edwin TV channel. After that, Jamil Panganiban. That's 6 a.m. to 8 a.m. Philippine time, Sunday style. So please, let's all support. Let's support each other and do it very well. Very important na talagang yung komento po natin, the comment is fit doon sa content ng video po natin mga kaibigan para hindi po mailaglag ni Lolo. Ayan, so Sis Tuna Cecilia Pingal, I love you guys. I love you. Bye. Dikit lang kayo. Balikan ko kayo lahat. Message lang kayo kung sino content sa video para hindi ma-spam. Ayan, PJK Mel. Sige, host. Next time po. Thanks po, host. Don't forget tomorrow, I'll be back 3 o'clock in the afternoon to 5 in the afternoon. Philippine time po yan. So, bye for now. Cindy style, please. Go to Mototech now. All of you here, let's go to Mototech Bandits. I love you all. Bye-bye. Madapa ka sana ang kanyang LS. Yeah. Cindy style, if you're still there, if you're still here, don't forget also the LS of Madapa ka sana. 10 o'clock in the morning, Philippine time. Okay, tomorrow. And thank you so much. Cindy style, bye host. Let's go to Mototech Bandits now. Bye-bye. Love you all, everyone. Mwah. See you tomorrow.